Hello mga kajukans. Mga kasilip ha. Ay mga kasilip pala.
Wala kasi akong dito eh. Makikita sana natin. Dito mismo na. Muslimans. Bakit? Ano ba yung load mo na? Ilan yan? Tapos, ilang gig? 24 gig? Oh, 3.9 na. Walang expired dyan na. Niloloko mo ba ako? Walang expiration na. Ako, malakas kasi akong gumamit eh. Kaya lang kung one hub siya. Gago! Nagtitiktok yan ha. Mga anak mo. Nanonood. Yung mga boot na. Buti-buti. Twerk. Uras. Tangkado.